Helen's here. Welcome and welcome back to my channel, Helen's Heart. So sa araw na to, magluluto tayo ng, ano ba lulutuin natin ngayon? Chicken creamy mushroom. Yung meron siyang spinach, tapos may mga herbs siya, tapos creamy. So before ko bigay yung mga ingredients, so kung di ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. And don't forget to click the ring bell button para updated ka sa sunod kong mga posts. So tara, punta tayo sa kitchen, pakita ko yung mga ingredients and para mag-start na rin tayo magluto. Moments later. Mga ingredients, we need chicken tenders, white onion, spring onion, and mga 4 pieces globes of garlic, coriander, we need baby spinach, mushroom, butter, stir also, and olive oil, we need salt and pepper, garlic powder, rosemary, basil, onion powder, and cheese stock, grated parmesan. Pag may fresh kayong rosemary, okay din siya, or basil. And this cooking sauce. Salt. Garlic.
titikman lang po natin siya. Sarap! Super creamy. Cheesy. Magugustuhan niyo to, guys.